Oh. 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 Ano? Oh. Hawakan mo. Oh. Hindi, wala nang ano, wala nang pangil. Meron pa. Meron pa yan. Hindi naman yan, hindi pa hindi pa yan yung talian. Wala ko sa kondom yun eh. Ha? Oh. Yan ang mga alaga niyan. Meron pa doon. Sige. Oh. Ano? Hindi pa pa yung ay, Matagal ko nagtitiyempuan at tampang ko rin. Boy cobra pala ito eh. Sabi ko mo nagkatayin para makita nilang inaalis ang kamandag. siya din Ah. nagkakaroon. Mano, muli sa mano. Pamano mo sa akin. Pamano mo na sa akin yung kanya ko. Dali Hawakan na nandun yung natin. isa sa Batangas. Cobra nga eh. Hindi man niya kinuha, hindi man niya kinuha. Makalaga mo na ng tubig. Oh. Pakalakagan na ka tubig. Oh. Saan ka na? Oh. Pwede lumayo ka, ang laki niyan. Mayaman ang pag kinakain. Oh. Oh, bot na pa. Ha? Yung Kamandag, hindi kamandag. kamandag na yung sinuga niya. Ay, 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 ay!